1 kilo of dilis or anchovies, 1 cup of salt or asin, 1/4 cup of patis or fish sauce, food coloring red optional, and extra salt. And of course, yung paglalagyan natin, sterilize and dry na jar na siya. Sterilize at saka dry na. So, first step, kailangan natin hugasan yung dilis ng mga 2 beses. Okay, so second wash na to. Tapos yung pang third wash or next wash, kailangan natin maglagay ng asin. Tapos tunawin natin mabuti yung asin dun sa may water. Ayan, so dapat yung dilis, wag tatanggalin ng laman loob. Dapat buong buo yung dilis. May extra na maliit na isda, pero okay lang yan. Ihalo na natin. So, second wash na to, na may asin. Gawin pa rin ang gagawin natin. Tunawin natin ulit yung asin sa tubig. Yan. Tapos, hugasan natin ulit yung dilis sa tubig na may asin. So, review lang tayo. Yung unang dalawang hugas, walang asin. Tapos, etong pangalawang 2 hugas, may tunaw na siya na asin. Yung, ibig sabihin, yung water, may halo na siyang asin. Ayan, so after na mga paghuhugas natin, ilagay lang natin sa strainer. Tapos, patuluin lang natin yung tubig ng mga 15 to 20 minutes. Okay, so simulan na natin ang paggawa ng bagoong. So, of course, yung dilis, lagay natin sa malinis na bowl. Ayan. Ilagay na natin yung half cup muna na asin. Tapos, i-mash lang po natin, gamit lang po ang ating kamay. Siyempre, of course, yung kamay ko malinis na po yan. Nakapaghugas na po ako. Ayan. Himay-himay lang po natin na ganyan. I-press-press po natin siya. Yung parang, ano bang ibig sabihin, pinipiga-piga. Okay, so at this point po, nailagay na po natin lahat yung 1 cup ng asin. So, yan na po yung itsura nung dilis. And then, optional lang po yan, drop of food coloring na pula. Ayan. So, hihalo lang natin mabuting ganyan.
Okay, so yan. At this point, pwede na natin ilagay dun sa malinis na jar. So, ayan na po. Nalagay na po natin lahat dun sa jar. Okay, so lastly, ilagay na po natin yung patis. Kasi, yan po yung magiging starter ng bagoong. At magbibigay din po siya ng aroma. Ayan. So, nalagay na po yung atis. Haluin lang natin gamit ang kutsara. Pero make sure po na yung kutsara nyo ay dry. Malinis po siya. Wala siyang tubig. Dry po yung kutsara natin. Okay? So, nahalo na natin yung patis. And then, another extra salt po sa ibabaw lang po ng bagoong. Bago po natin siya takpan. Okay? Ayan na po yung bagoong natin. Lagyan natin ng label. So, May 8, 2021 ko siya ginawa. Ito po yung day 1. So, kailangan natin siyang buksan. Date ngayon is May 9. Kailangan natin siyang buksan at haluin. Para yung lansa ng bagoong sumingaw po siya. So, everyday natin to gagawin ng mga 5 days. Everyday natin siyang buksan, haluin, para sumingaw po yung lansa ng bagoong. Kung mapapansin nyo po, yung mga ibang bagoong po may amoy or hindi siya ganun hindi siya mabango. Pero pag gawin nyo to everyday in 5 days, yung lansa po ng isda, matatanggal po siya pag haluin nyo po siya araw-araw. So, ito na po yung bagoong natin after a week. Wala na po siyang lansa. Ang bango na siya. Yung patis po na nilagay po natin before na may nagiging starter niya, yan na po siya. Naamoy mo siya ngayon. May patis na siya. Wala na yung lansa nung So, ito na po yung pangalawang linggo na niya. Actually, ito pwede na siya eh. Pwede na siyang gawing sausawan. Kasi, ayan no. Kitang-kita mo na pwede na siya. Ayan na po siya ngayon. Pang 3 weeks na siya ngayon. Actually, pwede na po siyang gamitin. Pero kasi sa akin, gusto ko siyang tumagal muna ng 1 buwan bago namin gamitin. So, yan na po yung bagoong natin in 3 weeks. After 1 month po, ito na po yung ating bagoong. Ayan po, pwede na po siyang panduto, gawing sausawan ng mangga, o kaya sausawan po ng mga nilagang gulay, mga ulam. Pwede po siyang ihalo sa mga ulam like pinakbet, dinding. Yan na po siya. Pwede na po siya. Ang bango niya.